Hello mga migs, samahan nyo ako magpa-carwash at saka linisan ko mamaya yung mini pan ko. Siguro ayusin ko din yung filter niya. Let's go! Hi guys, welcome to my channel.
ako sa bahay galing ng car wash. Nilinisan ko na ngayon yung yung filter ng mini pan ko. Saka dagdagan ko lang ng tubig. Ito yung mini pan ko, mga MIGs. $150 gallon na stock tank. Yan yung mga alaga ko. Ito yung secondary na filter ko, Marvino. Saka ito yung primary ko. Ang laman yan yung lava rock lang.
Hi guys. Katapos ko lang magdagdag ng tubig at saka maglinis ng filter ng ng mini pan ko. Ito na siya guys, oh.
Hi mga migs, thank you for subscribing. Shoutout kayo pala kay Prince Bitilia sa Team Bitilia sa UAA. Kay Luke, Mamong and family, Dencio and family, Banjo and family, sa lahat ng mga lagays, sa lahat ng mga kagwang, kay Bastos Taonggoy. Thank you for watching guys.